Hello mga guys! Gagawa tayo ng pizza Italiana with longganisa and sibuyas mga guys. It's very simple. So ito, ginawa ko na ang dough mga guys. Tapos nag-prepare na ako ng mozzarella, longganisa, sibuyas at tomato sauce. Ayan mga guys, gayantin natin. Niscrape ko na lang yung mozzarella cheese para mabilis. And then kinat ko na ang longganisa, sibuyas. Then ito yung mga inihanda natin. Ayan, tomato sauce in the bottle, mga guys. Please like, subscribe, and comment. Here is the dough, mga guys. Here's the dough. Ako ang nagawa niyan, mga guys. So, nandyan din sa aking YouTube channel ang paraan ng paggagawa. Ayan, mga guys. So, hinat na natin into 3 dahil tatlo kami dito sa bahay. Ayan, tatlo. And then, i-roll natin sa ating rolling pin, mga guys, with a flour. With the flour, mga guys. Ayan, we're going to roll it. Magpo-form tayo. Any form, mga guys. Triangle, square, whatever, circle, mga guys. Dahil ito ay tawag bahay lang naman. You can do whatever you want, mga guys. So, rolling pin, rolling on the deep, mga guys. Ayan, roll lang, mga guys. Para sa isang pizzang malinamnam at very cheesy, mga guys. So, ang ginamit ko ay mozzarella cheese, mga guys, for this. And then, ayan, mga guys. Nakapag-roll na tayo and ready na. Lagyan natin ng tomato sauce on top. On top of the dough, tomato sauce. Ang aking bebe ay nag-iingay pa. Tomato sauce, mga guys. Ayan, haluin natin. Spread it all over the dough. On top of the dough, all over. All over the dough, mga guys. Spread love and tomato sauce. Ayan, mga guys. At ayan, lagyan natin ng mozzarella cheese. Yan ang scrape ko, especially for pizza lang yan. For pizza only, mga guys. Ayan, kinukuberan ko siya. Ino-occupied ko lahat siya ng mozzarella cheese on top. Ayan, mga guys, mozzarella cheese on top. Ayan, let's cover it all, and then we can add sibuyas and longganisa on top after nating mailagay yan. Ayan, oh mga guys. Ayan, sibuyas. Sibuyas na pula ang gamit ko, mas malasa siya. Mas malasa ang sibuyas na pula kaysa puti. Ang puti matamis. Pero mas bet ko ang pula, mga guys. Pwede rin. Oh, ayan. Cover natin lahat para feel ang pizza for today. Ayan, isa agad na natin ang longganisa. Oh, sisi. Longganisa cheese, mga guys. Ayan, tapos na. Baby, iyak na iyak sa aking tabi. Ayan, tapos na, mga guys. At ilalagay na natin sa oven. Dapat naka-pizza type siya. And then, ayan, nasa pizza ang hotness and degrees. Ayan, pag na-open, lagay na natin sa oven. At eto na ang ating pizza. Second pizza by Carrion TV. Ang baby pa pam nag-record